Ayun, pagpag na pagkain na galing sa basura, itong tatalakayin natin ngayon. This is Alvin Paulo ng Johnny TV. Kasama natin, siyempre, si Daryl B, ang pinakapogi ng Quezon City. Dito sa kwarto na to. So yun pare, nakita ko nga na meron kang video dyan na bago. Actually, ngayon ko palang mapapanood itong video na to. Ayun nga, pagkain na gawa sa basura, no? Panoorin muna natin para at least malaman mga nanonood kasi baka hindi pa nila alam to. So, nangyayari to ngayon. Wait, playback. This is one of the most unpalatable foods in the world. It exists in the slums of the Philippines. This special food is called pagpag. Every morning at 3 a.m., locals scour kitchens and garbage for leftovers. The whole garbage pile smells bad. They separate the vegetables from the chicken. The vegetables are used to feed the pigs, and the meat becomes human food after dawn. The processed meat is sold to restaurants in the slums. The restaurant owners would clean the junk food. This process must be repeated at least 3 times. And even then, the clean chicken still smells rotten. Then they add onions, garlic, and other seasonings to the pot to cover up the lingering odor. And then they simmer it over low heat to make this special ghetto dish. It's sold for 55 cents per serving. Due to the huge gap between the rich and the poor in the Philippines, this dish has been a slum specialty since its invention in the 1990s. But because this food harbors a lot of bacteria that can cause various diseases, that's why the Philippine government has enacted a law banning the sale of this so-called junk food in the slums. At the same time, in restaurants in affluent areas, waiters often remind customers to pack up their leftovers because of such initiatives. Slum dwellers may never again be able to eat such meat. This is one of... Ayun. Yeah, pare. Grabe na nakalukot na meron palang ganyan sa atin, ano? Oh, imagine, no? Sa dami ng mga marami sa atin kumakain masasarap, kung kailan nila gusto. Uh-huh. Tapos may ganyan. Oo. Lately, nag-ano ka pa? Ano yung ginalagay mo sa labi mo? Kasi nag-crack yung labi ko, may sakit. Grabe, no? Kasi mainit kasi ngayon. Oo. Anyway, ito nga, ang lungkot, no? Dahil, di ba, lately, puro pagkain ang laman ng social media, yung Paris overload. Yung mga nagre-reklamo pa for 100 pesos, pero, tinan mo, no? May hindi masarap, pare. No, na hindi raw masarap. Kasi sinasabi, walang lasa ng chicken. Oh, mga ganun talaga. Pero ito nakakalungkot, ano? Makikita natin, pare. Alam mo, ang dami natin pwedeng iano dyan. Makikita natin, ganyan pala, no? Kinukuha nila sa basura. Yan yung mga leftovers na galing sa mga ano, fast food, di ba? Sa mga, sa fast food. Uh-huh. Tapos hinuhugasan. So, kukuha nila, sumugasan nila, tapos lulutuhin nila ulit. No, yung bari, araw, yung pagkain. Anong klaseng luto yan? Pagka kinuha nila, anong kayang klaseng luto? No? Gisa-gisa na lang, gano'n? Eh, siyempre, nung gisa na may sarsa, kasi sarsa, mahalaga. Pag may sarsa, makakarami kang kanin eh. Tapos matatabunan yung, ano, matatabunan yung panis o yung lansa o yung dumi. Diba? Pero lungkot nga. Tignan mo yan kung nangyayari na yan. Actually, kanina nabanggit ko na sa iyo, di ba? Meron akong dati nakakausap na kasama yan sa mga fans natin na kinikwento niya. Yan ang pagkain nila, man. I feel for them, di ba? Na parang meron silang binibilan niya. Tapos, isang plato yan eh. Na pag bumili ka, isang plato ibibigay sa iyo. Parang ganyan. Tapos nanggagaling yan sa mga Jollibee. Magkano? Hindi na nasabi sa akin eh kung magkaano eh. Wala sila na 55 cents daw eh. Siguro mga 20-25 pesos. Parang siguro. Hindi niya na nabanggit sa akin. Sa pinagkukunan yan, yan nga. Hindi ko alam ha kung totoo yung sinabi niya. Oo. Nag-aabang sila dyan sa basurahan. Tapos kukuhanin nila yon. Kasi di ba ang mga yan, tinatapo nila yan. Hindi nila kinikip yun pag nasobrahan sila ng luto. Diba? Oo. Sa likod. O tsaka yung mga tira sa mesa. Oo. So yun yung pagkain nila, sabi ko, talaga, hindi ko alam na talaga, akala ko nga, naglolo ko lang. Pero totoo pala yan. Tapos itong video na to, sa ibang bansa pa, no? So meaning, so, kumbaga, hindi naman sa inaano natin, di ba? Parang sa reputasyon ng Pilipinas na parang napapabayaan ng
yung ibang mga mamamayan natin. Alam ko na mahirap ang buhay. Alam ko, dumaan ako sa hirap ng buhay. Pero sa tingin ko, pag gugustuhin mo, hindi mo kailangan danasin yan. Pero alam mo, pare, oo naman, nandun yung magsikap, magano. Pero ito kasi yun, pare, sa akin naman, iba-iba kasi yung oportunidad ng bawat tao. Eh, totoo yun. Oo, totoo. Minsan, pinanganak na wala siyang contact, wala siyang kakilala, walang chance, mahirap yung chance, parang victim of circumstance. Kaya parang hindi rin natin pwede sabihin sa lahat na, oh, kailangan magsumikap. Minsan kasi, pare, pinanganak na na ano eh. Ayun na yung sitwasyon. Pero, kasi ganito yan eh. Tama rin yung sinasabi mo, wala siyang connection, tapos mahirap sila, tapos na-stuck na lang sila sa isang lugar na nakahinat na nila, na gano'n na lang yung buhay nila. Kasi ako, naniniwala naman ako na pag ayaw mo doon sa kinalalagyan, hindi ka mananatili doon eh. Ah, sa bagay, totoo naman yun. Nandun pa rin yung mas matindi lang yung laban na gagawin niya. Kung tayo medyo less effort, sila triple yung effort nila, di ba? Ganyan, no? Para si nakita mo nga, ilalim ng tulay, pinakita, di ba? Balikan na naman natin yan, kahit nagbabiral na ano, paulit-ulit. Pero kasi inspiration eh, isa siya sa ganun. Para pinanload natin na video noong nakaraan, yung binaboy yung pagkain, malamang nandiyan yung pagkain na yun ngayon. Yun, di ba? Yun yung ano, diba? Kasi may... Ang nakakatawa sa video na yon nung in-upload natin, may mga iba pang nagde-defend na kasi baka naman daw hindi sinabihan kaya ganun daw yung reaction. Alam mo, regardless kahit anong ano eh, kahit ano pa yung hindi pagkakaintindihan eh, wag mo dapat babuyin yung pagkain. Tinamo naman yan. Diwanan mo ron. Oo. Diba? At saka pare, napaka ano nun, napaka babaw nun na sabihin mo na hindi sinabihan. Napaka imposible yon. Kasi kinuha mo tray eh. Oo nga, oo. Eh, tinan mo nga to, talagang yung pagkain galing sa basura, pinagyayaman nila. Para talaga, ano? Makakain sila. Para makakain. Pinibenta pa, pinagkakitaan pa yan. Oo, kita mo talagang diba? Negosyante pa rin ang isip. Ito lang ang ano, malungkot. Hindi ko alam kung tama o mali. Kasi sinabi dito sa video, pinagbabawal na ng gobyerno to ng Pilipinas, no? Oo. Oo naman, tama na ipagbawal. Kasi masama sa kalusugan, di ba? Ang tanong, pinagbawal mo, pinalitan mo ba? Meron bang kapalit? Meron ba silang magiging option? Wala lang ginawa ang government para... Option. Para makatulong. Kasi wala eh, ano na eh, yun na yun eh. Kumbaga, sagad na, yan na lang yung solusyon para magkaroon na laman ng tiyan. Ngayon, pinagbawal mo. Okay, tama na ipagbawal mo. Pero sa akin, dapat. Pagbawal mo, pero nagbigay ka rin ng konting solusyon. Dapat ganun eh. No? Sana, hindi natin alam kung meron, no? Siguro subject to ano yan. Saka hindi, pare, ang tao minsan, kahit pinagbawal mo na, sige pa rin sila. Kasi, alam mo yun? Walang choice din eh. Magkano lang kasi yung, ulbawa yan, tulad yan, pagpag. Baka yan lang talaga yung kaysa sa budget, di ba? Totoo yun. Pero, ang nakakalungkot dyan, pare, ang Pilipinas, hindi naman ganun kahirap. Nako, may pasok na sa pulo niyan. Usa pang politiko. Hindi ganun kahirap ang Pilipinas. Totoo, talagang meron lang talaga tayo na mahihirap na kababayan. Pero hindi siya ganun kahirap. Ilan lang sila eh, na medyo hindi naman majority mahirap eh. Sabi, hindi. Pare, majority. Ito yung sinasabi ko, yung kalahatan ng bansa natin. Ha? Ang kalahatan ng bansa natin, pare, 90% mahirap. Yung kalahatan, hindi kasi... Iyan kasi parang wala nang pag-asa, parang Africa na yung dating nito. Hindi, pare, alam mo, ito kasi yung malungkot eh. Yung network, halimbawa tayo, hindi naman tayo mayaman, pare. Kumbaga, nandun lang tayo siguro sa middle or below middle class. Pero yun kasi yung kakilala natin. Yung mga nanonood sa atin, yun din siguro yung network. Pero pare, marami rin talagang mahihirap na hindi natin nakakausap siya. Pwede. Mm-hmm. Parang napakaano naman kasi niya, pare, sa totoo lang. Parang hindi ko matanggap sa sarili ko nanay na parang may ganyan ba talaga sa atin? Alam ko naman na meron, parang hindi ko lang talaga matanggap sa sarili ko na may hanggang ngayon ba, sa ganitong panahon natin, may ganyan pa ba? Alam mo yun?
So yun nga, no? Hindi ka tanggap-langgap, no? Tulad na sabi mo. Oo, pare, hindi na tanggapin. Kasi biro mo, makikita mo, hindi lang bata ang kakain, kahit na may mga edad na kinakain. Yeah, diba? Okay. Sabi, nasa tamang pag-iisip na yun. Pero paano kinakain nila? Ayun. Ayoko sana pumasok sa usapang politics, pero ang hirap na papasok pa rin yung may corruption ng konti na ano eh. Na sana, diba, imbis na, yun. Na mapangalagaan yung tao eh, no? Gaano kaya yaman ng mga politician natin, di ba? Eh, magkano mga pork barrel? Okay, doon tayo sa pork barrel lang. Sige. Ayun nga, doon lang tayo sa pork barrel. Magkano ang pork barrel ng isang congressman? Mahirap, diba? Mag-pinpoint ng mga tao, no? Magsalita ng names. Pero... ina-attack yun natin sila. Pero sa totoo lang, pare, ganun lang kasimple yun. O, sabi, yung pork barrel lang, magkano laman ng isang pork barrel ng mga yan, pare? Imposible hindi mo kayang pakainin yung mga yan, di ba? Allowances pa nila, lahat, mga trips, abroad, ay, nako. Nakalungkot lang dahil wala tayong magawa. Kung gugustuhin lang talaga ng tao, pare, na tumulong, kaya ng tao tumulong. Yan ang totoo niyan. At kung gugustuhin ng gobyerno natin na bigyan lahat ng mga yan ng pag-asa ng mabuhay na maayos, kaya. Yun, totoo. Tayong lahat, no? Mas gaganda buhay natin. Actually, may nag-ano dati, may nag, sa lumang video natin, may nagsabi pa sa atin dati na parang, ba't kayo hindi kayo tumulong, hindi kayo magpakain, hindi kayo magbigay. Ito nga, isasabihin ko yung totoo, no? Kasi ang totoo niyan, pag nagbibigay kami na nag-aabot ko saan, hindi namin binivideo. Kasi ayaw talaga namin ng poverty porn na tinatawag. Oo. Di ba? Kahit ako, di ba, pag may namali mo, sinasabi ko ba na, kung ano yung ginawa ko dun sa namamali mo sa akin? Oo, di ba? Ito, lalo na to si Alvin. Ako, napaka-lambot ng puso nito, pusong mamon. Hindi natin kailangan sabihin, uy, nagpakain kami, ganito, ganyan. Hindi na kailangan. Grabe yung iba, no? Yung ibang content creators. No? Yun, talagang, yung ginagamit nila. Yung nagamit nila, pinapakita nila yung mukha. No. Alam mo, yung dignidad ng tao, niyuyurak niyo eh, para sa kaya content. Kaya kakilala, ganyan ang ginagawa every morning. Tropa ko, sabi niya, tropa ko. Anong gagawin natin? Pakakainin natin ito. Hindi niya. Ginagawa niya. Hanggang sa isang araw, may nagbasya ka niya. Pinapakita mo yung mukha ng bata. Tapos sinasabi mo na pinapakain mo, ganyan-ganyan. Eh, hindi niya na ginawa. After niya mabasya na gano'n, no? Oh, mahirap ang poverty porn kasi na parang ano yun, na-exploit kasi yung tao. Hindi, diba? Kung gusto mo talagang legit tumulong. Na makita, may video. Yung parang outreach program na ginawa natin dati. Yung official doon sa mga may video mo yun. Pwede mo sa bagay, programa talaga yun. Cultural cultural na maraming event. Maraming tao nagsama-sama doon para magawa yun, di ba? Yes, sa bagay. Formal na event yun. Hindi yung ginagawa mo siya. Natapos yung kinokontent mo lang para lang. Yun ang mahirap doon. Ayun nga. Tanong ako, kung ikaw, halimbawa, kaya mong kumain ng ganito pag pare, siguro sa ngayon, siguro hindi na. Pero siguro nung araw, baka makain ko yan. Sa bagay. Hindi, totoo yan. Yung, kumbaga, ang tao nga, kahit papel kakainin ba, utom na tayo talaga. Survival instinct yan eh. Oo. Diba? Pero, kung ngayon mo sasabihin na, Bin, kakaya mo, hindi ko na makakain. Alam ko na yung maaaring mangyari sa kalusugan mo dyan eh. Yun. Pero lang, kung tatanungin mo ako nung araw, nung bata pa ako, pare, ngayon ko lang sasabihin to. Ako ay dumadampot ng tinapay sa kanal, kinakain ko. Tinan mo yun. Yung kaano, umabot mo rin sa... Ganun na akong kagutom nung araw, na biro mo sabi nung kalaro ko, tara, hagis mo yung saranggola. Tagahagis niya ako ng saranggola eh. Itatakbo ko palayo, aatras ka, di ba? Para mayagis mo yung saranggola. Papatok mo yun. Siya hindi naman, ayaw mo yung pandusaranggola niya. Kahit anong gawin niya, kakatras ko. Nakita ko sa kanal, pare, mayroong monay na malaki na nakasawsaw na yung itong kalahate, hindi. So pag ganun ko, titakbo naman siya, nawala siya dun sa harap ako, wala siya. Kinuha ko yung pare, hinati ko lang, tinanggal ko yung basa.
Tapos pinagpag ko lang. Yan, di ba? Ay, ko na.